it up. Hi po mga Ash! Welcome back to my channel. So nandito po tayo ngayon sa channel ko para i-promote yung mga business ko nila din. I-shoutout ko po yung mga yun. So, Hi! Shoutout ko lang po si Joe Relano, ang pinaka-dax po ng Ubaliw, Uwas, Albay. Dax nga siya pero punggok po. Charot lang po. Shoutout din ko din po si Shirley Kilingan po. Taga Ligao City po siya. Nag-work po siya sa Lemon City. Husband niya po si Ryan. Apo. Then, shoutout ko din po ang pinaka-vlogger ng Ilawar Norte, Uwas, Albay po, si Ivan Cas po. Don't forget to like and share, subscribe, and click the notification bell po. Ivan Cas po, ang tagiltili ng Ilawar Norte po. Then, shoutout ko din po si Ana Katrina Gonzaga po, taga Ligao City po siya. Nag-work po siya sa David Hotel po, sa Primos Restaurant po. Kung gusto niyo pong mag-check-in po, punta lang po kayo sa Ligao City, sa Gilid Ligao City po, yun po. Sa katabi po siya ng LNHS. Shoutout ko din po yung friend ko si Dalmar Casin Burden ng taga Ligao City po. Ang jowa po ni Jimson Rivas Caruso. And shoutout ko din po si Jenaline Rakid po. Dating kabatchmate ko po siya nung grade 7 po. Then, shoutout ko din po si Joshua Rabalo. Then, shoutout ko din po yung Harriet Tapsilogan po nila. Kung saan po maraming hotdog, itlog. Punta na po kayo doon. Charot lang po. Ang mga favorite po ng mga Becky. Charot. 24 hours po siya sa Centro Poblacion po. Kung wala po kayong mabili ng pagkain, punta na lang po kayo doon. Masarap po talaga. Promise po. Try nyo po doon. Kay Harriet Rabalo Tapsilogan po. Then, shoutout ko din po si Charmaine Escolano Rebangcos po, ang taga Kalsada, Uwas, Albay po. Ka-batchmate ko din po siya ng 4th year high school po. Then, shoutout ko rin po si Love Suarez Villa Carlos po. Nag-aaral po pala siya sa Uwas Community College po, ang taga Ubaliw, Uwas, Albay po. Then, shoutout ko din po si Frix Sarsaba, ang pinakamataba ng Ubaliw, Uwas, Albay. Charot po, pero maganda po siya, flexible po ang kanyang katawan. Ang talino po niya, promise po. Mabait po yan. Then, for the last, shoutout ko po si Binyal Riantaso po. Si Binyal Riantaso po ay taga Busak, Uwas, Albay po. Vlogger din po siya. Search nyo po yung Binyal Riantaso po. Makita niyo po yung mga ginawa niya pong video po, yun po. Don't forget to like and share, subscribe, and click the notification bell po para kay Daniel po. Mabait po yun na bata yan. Idol po ako nung nagpa-pageant pa po ako. Lagi po yan nandyan sa Pios ko po. So mga ka-Ash, thank you so much for watching po. Then kung gusto niyo pong mag-comment po, punta lang po kayo sa comment section. Yung mga suggestion po, comment lang po kayo doon. Don't forget to like and share, subscribe, and click the notification bell. Thank you and